On this video, pag-uusapan naman natin yung budget and itinerary namin noong pumunta kami ng Fukuoka 8 days, 7 nights. At to be honest, nagulat ako dahil sobrang nag-enjoy kami doon sa trip na yon. Medyo nabitin nga kami. Kaya eto na guys. So, ang ginastos namin overall is 101,000 pesos. Mas mahal po yung nagastos namin dito sa Fukuoka kaysa doon sa Kyoto trip namin. Even naka-piso fare po kami. Magpapaliwanag po ako dito sa breakdown na ito. Okay? So sa accommodation, napamahal po talaga kami dyan. Sa 1.5 Fukuoka Tenjin, 7 nights, 31,200 po nagastos namin sa accommodation. Unlike doon sa Kyoto, around 17,000 lang yun, di ba? Lumalabas dito parang 4,450 pesos per night po kami. Okay, 2,200 per person, which is not bad, di ba? Pero kung budget traveler ka, alam ko marami dyan sa inyo, no? Or sa may naligaw sa channel na ito, sasabihin talaga mahal pa po yan. Pero ang gusto doon sa accommodation na yon, napatipid kami sa transportation dahil nasa sentro na po yun ng mga galaan. Tingnan nyo, sa transportation, pumunta muna tayo sa other transpo, 2,780 lang po, dalawa na kami dyan, yun lang po nagastos namin. Tapos, yung piso fare kami dito, 13,200, dalawa na kami. Tapos, nakailang baggage din kami, around, dalawa yata, no, na 20 kilogram. Kaya medyo nagmahal po dyan. Overall, around 16,000 po yung nagastos namin sa transportation. Way cheaper, unlike dong sa Kyoto trip namin. Sa others, di na ako nagbayad ng IC card kasi pwede nyo rin po gamitin yung iKOKA or Suica card nyo kahit sa Fukuoka ka man o Hokkaido. Okay, pare-parehas lang po yan. Then, travel tax, nagbayad na naman po tayo, 3,240. Katulad po ng Kyoto, meron din Fukuoka accommodation tax, 1,200 po binayad namin dyan. Then, nag-wifi kami dito kasi nung umorder sa Klook, wala pong Sakura SIM card. Yun lang kasi yung halos pinagkakatiwalaan kong SIM card. Kaya napagastos kami ng 3,062 dun sa Ninja Wi-Fi. Okay, sa mga Klook users dyan, gamitin nyo yung Soral 5 off para maka-discount kayo ng 5%. Okay? Then, activities. Yan, napagastos din po kami dito kasi nag-team lab kami, museum. Tapos, nag-painting kami dun sa Hakata-dal Hall Shogetsudo. Nag-cruise pa kami sa Nakasu River. Tapos, may mga donation din ako sa shrine. Pati may nakita akong UNICEF na nanghingi na donation. Diba? Tapos nag-arcade din. So overall 6,300 po yung nagastos namin sa activities and other stuff. Tapos ito po, magpapaliwanag na po kaya mahal tayo. Yung shopping namin. Okay? Yung wife ko, si Jamimay Vlogs, maraming nabudol. In exchange, nabudol din po kami. Okay? Ganun lang yun. Budulan lang. So 14,000 po nagastos namin. Ang dami na namin nakuha dyan. Like skincare, tapos yung toothpaste na ginagamit ko right now. Then ang daming pagkain. Sobra. Even pasalubong sa mga loved ones namin. Kaya umabot ng 14,000. Then sa food, napagastos din po kami. 26,200, dalawa na kami. 1,450 po per day per person lumalabas. Naparami kami doon sa Yatai stall kasi masarap naman talaga at mahirapan na kaming makita yan, no? Sa ibang part ng Japan, kaya talagang sinulit na namin. So lumalabas, 5,600 per day per person po, which is cheaper pa din po siya dahil usually yung mga nagbabudget sa Japan around 10,000 per day per person, which is parang less than half, diba? Kung kami ay gumala sa Japan, sobrang saya pa namin. So pumunta naman tayo sa itinerary. Day 1, as usual, pahinga lang kami sa hotel. So kumain kami sa isang Korean restaurant dahil gustong gusto ko talaga matikim ng parang authentic na Korean food. Sa mga hindi po alam, medyo malapit lang kasi, no, yung Korea sa Fukuoka, kaya madami din Korean po sa Fukuoka. Magkalapit lang kasi yung Busan pati yung Fukuoka at meron din pong port going in and out po sa dalawang bansang iyon. So on day 2, nag-Fukuoka Castle lang kami, Masuro Park, pati Ohori Park. At kumain kami sa Yoshinoya. Then nag-Ippudo kami para matikman namin yung Tonkotsu Ramen, which is originated talaga sa Fukuoka. Then on day 3, Team Lab Forest, pati Unko Museum.
Pero nag-breakfast kami doon sa A Happy Pancake dahil nagkikrave po ng pancake si Jamimay Vlogs. Pwede nyo rin po mapanood yan sa kanyang IG, FB, TikTok, and YouTube channel. Tapos ito, medyo naparami kami dito sa Yakiniku like. Ewan ko lang ba. Maybe baka kaka-Japan namin, nasold na kami sa mga lasang Japan. Kasi yung Yakiniku may pagka Pinoy friendly taste yan eh. Kaya napadalas talaga kami dyan. Okay? So day 4, pumunta kami ng Nanso Inn and as usual, kumain ulit kami sa Yakiniku like. At takmakdo pala kami no, nung umaga para matikman din namin kung may difference ba. And mas marami po serving nila. Doon on day 5, nag-shopping lang kami sa Tenjin. Tapos kung napansin nyo, nung gabi, kumain kami sa Off-Broadway. Ang may-ari po yan parang foreigner. Kung kayo medyo nagsawa sa Japanese food, you can check that place also. Then on day 6, yan na po, anniversary namin. Pumunta kami sa Hakata Dal Hall Shogetsu doon, nag-painting kami. Tapos nag-Nakasu water bus, then yatay stall. So I highly suggest pag magyayatay po kayo, wag doon sa may touristy area sa may Nakasu. Hanap kayo, marami po yan all around Fukuoka, whether Tenjin man yan or Hakata. Para sa akin, nung naglibot-libot kami, mas mura po talaga. And please lang itry nyo dahil kakaibang experience po siya. Nung day 7, nag-shopping lang din po kami sa Tenjin via the underground shopping mall pati Shintencho. Tapos may kinainan kami unlimited yakiniku. Sakto lang experience namin. Medyo nahihirapan kami dahil yung menu Japanese tapos hindi ganun ka foreigner friendly dahil walang mga English menu at nahirapan din may pag-usap yung stuff sa mga non-Japanese, di ba? So, yan, i-take note nyo yan kung kakain kayo sa mga Japanese restaurant na walang English menu. Doon day 8, hindi na kami nag-coin locker. Maganda doon sa hotel na napag-stayan namin, pwede namin iiwan no, yung aming luggage. Kaya iniwan muna namin doon. Nagkape muna kami, then saka kami punta sa Fukuoka Airport. Nakapag-shopping pa yata kami dyan ng pakunti-kunti. So yun yung naging gala namin nung Fukuoka. Kung gusto yung makita pa yung mga full vlogs niyan, nasa channel po ni Jamimay Vlogs, then yung mga guides dito po sa channel natin. Marami din po akong guides na sineshare sa aking FB, IG at TikTok. Kaya please, no, follow nyo rin po yung mga ibang socials ko. Kung meron kayong question about budget or itinerary, you can just comment down below at sasagutin natin yan. Once again, I'm Jan A.K. Soral. Salamat sa panonood. And don't forget to like, share, subscribe.